Magluluto tayo ngayon ng chicken feet. Ayan. Chicken feet yan mga lods. Kasi paborito to na commander. So mga lods, first step natin gagawin ay pakita ang sangkap. Bawang, sibuyas, sili, paminta, kunin ko sa rep. Kaya muna natin itong bawang at sibuyas para masarap. Let's go! Simulan na natin ang pagluluto. Initin na natin itong kawali. Ngayon natin ang tubig. Ano lang natin mga lods, paboil lang natin. Lagyan natin yung ano. Pala, itong paborito ko. Wait. Mga lods, bumubulak na siya. Lagyan natin ito. So mga lods, tanggalin lang natin yung mga bula-bula na namuho. Wala yung pangalan, Dato Puti. Baka naman. Mga lods, hintay lang natin kumulo. Yung ating niluluto. Pinabubulakan yung chicken feet, tsaka yung konting puwet. Yung manok, masarap din. Paborito ko yun. So, hintay lang natin mga lods na kumulo. So, lods, nilagyan ko na ng toyo. Yan naman, suka. Para tumaimtim yung lasa sa kanya.
Ewan ko, gusto to ni Commander. Sinasamaan ko na nga ang lasa para hindi ako paglutuin. Sarap pa rin daw. So mga lods, tuturuan ko kayo ng technique. Pagka kayo nagluto sa inyong asawa, girlfriend, bawa kayo nagluto, siyempre sasarapan nyo para katuwaan kayo. Hindi nyo alam, mga yan, sarap na sarap para hindi sila kumilos. Diba? Ako diniskarte ko nung malaman mo yun. Alam yung ano, mga lods? Yung siya nagluto. Ang pangit ang lasa. Sabi ko na lang yung masarap. Para siya na lang magluto. Kada luto niya, sabihin ko, ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. May paghiyaw pa ako. Kahit yung lasa, may kulang. Kulang ng kasi, kulang ng pampalasa, kulang ng toyo, kulang ng suka. Sabihin ko masarap. Hindi ko sinasabi yung tangit ng lasa. Kasi, pag sabi yung pangit lasa, hindi ako na naman ang magluluto. Ikaw na naman ang magluluto. Hindi pwede yun. Ay, sayang ang kupit. Hindi nga pala kami nito. Mura lang to. Lagyan ng paminta. Tsaka asin. So, lagyan natin. Yung mga lods, okay na to. Mali, paiga-igahin na lang natin kasi paborito ni Commander yung iga. So, ito naman medyo malambot na to. May mga lasa na. May mga ingredients na. So, ayos na to. Sinain na lang. Tapos, ligo tayo. Sunduin natin si Commander. Siyempre, ito sinarap ako kasi isa din to sa paborito. So, iga ako.